for dinner time. Hello! Tapos, ilagyan natin siya ng oyster sauce. Gusto nyo bumili ng ganito, tingnan nyo, magulang na. Walas na. Gusto nyo bumili ng ganito, tingnan nyo, magulang na. Ito nilagay ko dito may ano yan, may salt para hindi siya iitim.
unahin natin iluto pork chop. Ready to cook. So yun guys, napainit ng maigi ang kawali. Lagyan natin ng oil.
yan.